Ari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Bangkay ng binatang natagpuan sa Bani, Pangasinan, nakilala na. Mga selda sa Baguio City Jail, hinalughog. Snow protection sa Marcos Highway sa Tuba, Benguet, gumuho. Lalaking nanigaw sa grupo ni Jillian Robredo, lumantad. Daang libong trabaho, bubuksan sa New Clark City. Authentic Italian restaurant, magbibigay daw ng bagong panlasa sa turismo ng Baguio. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag Rabi, Amyanan na Luzon, hatid namin ang mga may init at mga pinakabagong balita. Hinalughog ang mga selda sa Baguio City Jail kanina. Binantayan niya ni Charles Limon at narito ang kanyang report. Walang sinayang na oras ang pinagsanib na puwersa ng PNP, BJMP at PDEA. Matapos palabasin ang mga bilanggo, hinalughog kaninang umaga ang bawat selda ng Baguio City Jail. Tahimik naman po sir, nagagawa natin lahat naghahalongkat sir. Tapos yung nahihirapan lang tayo sa daming gamit ng mga inmates sir. Nagsagawa din ang PDEA ng random drug test sa mga bilanggo at mga personnel ng BJMP. Sir, yung NDDs natin, narcotics detection dogs natin sir, sila yung sumama dun sa searching team para maghalughog din dun sa mga selda natin dito. Idagdag ka lang sir, since nakuha din ni ma'am kanina, meron din tayong nag-observe dun sa drug testing na naganap. Aabot sa 28 mga selda ang nahalughog. Walang nadiskubreng kontrabando. Tanging nakita ay mga improvised tools na ginagamit sa paghahanap buhay ng mga inmate. Sigurado natin na ang ating piitan dito sa lungsod ng Baguio ay contraband-free and drug-free po tayo. Dahil yan po ang ating goal para maipatupad ang ating mga activities, mandato dito sa Baguio City Jail. Bago nagkaroon ng pandemya, regular na isinasagawa ng BJMP ang Greyhound Operation o ang routine inspection sa mga selda. Before the pandemic po, lagi po tayo nakiki-coordinate sa ating mga sa PNP and PDEA for the conduct of the Greyhound. Ngayon, na-stop siya nung na-lockdown ng ating jail since March 20, 2020. So, 2 days ago, we received an advisory from the national headquarters na lifting the lockdown protocols in jails. And ito po yung una nating activity sa pagbubukas ng ating PE. Bagamat balik normal na sa operasyon ng piitan, isinasagawa pa ang face-to-face no contact policy sa mga bisita. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakilala na ang bangkay ng binatang natagpuan sa Bani, Pangasinan. Magbabalita, Randy Guzman. Palutang-lutang umano sa dagat ng Sentro Toma, Bani, Pangasinan ang katawan ng isang binatilyo ng matagpuan ng isang mangingisda noong Lunes. Ito ang 2:15
PM po na i-report ito sa amin. So, ang ating mga kapulisan pumunta po doon sa area at nakita naman na mayroon talagang doon tao na naiahon yung mangingisda. Agad daw itong dinala sa ospital. Dineclare po ni Dr. Ariel Estrada na patay po siya. Actually, fresh pa eh. Sabi ni Dr. anuhan pa ito. Hindi pa anuhan naman. Mga isang araw, mga ganon. Drawing. Ayun ang anuhan ng doktor po. Agad ipinakalat ang litrato ng bangkay sa social media at kahapon, dumating sa istasyon si Jerry Felix, residente ng Aguilar, Pangasinan. Positibo nitong kinilala na ang bangkay ay ang anak na si Mark Joseph Felix, 16 na taong gulang. Sa investigasyon ng pulis, naglayas ang binatilyo ilang araw bago matagpuan ng kanyang bangkay. Investigation namin, pagtanong-tanong namin sa pamilya, actually itong sabi ng tatay, pamilya niya, nag-attempt ito na mag-suicide pero hindi natuloy. Hindi na siya natuloy. Ngayon, ito na yung hindi naman nagpaalam, lumayas siya. Sinubukan naming kunin ang pahayag ng pamilya pero hindi sila sumasagot sa aming mensahe sa Messenger. Nakaburol ito ngayon sa Purok Seleri, Bukakliw, Aguilar, Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, stranded kanina mga nagdaraan sa Marcos Highway dahil ito sa pagguho ng slow protection sa Poyopoy, Tuba, Benguet. Magbabalik sa report, Charles Limon. Pasado alas 10 kanina, binulabog ng pagguho ang mga residente ng Puyopoy, Tuba, Benguet. Kabado si Donna, tapat mismo ng kanyang tindahan ang gumuhong slope protection. Kanina po, may naririnig ako na sound. Akala ko parang malakas na ulan. Tapos nung pagtingin ko dun sa taas, is bumagsak na po yung lupa, tsaka yung semento po. So yun po, tapos medyo gumagalaw pa yung yung pine tree doon, tsaka yung puno dito. Yung akala ko may kasunod, wala pa naman. Kanina nag-aatid kami ng vaccine. Sama kami ng anak ko, kaya nila ko sa akin upuan dyan sa harap. Akala ko makukuha kami, nasyak ako, hindi ko makatuloy. Pangamba ng residente, baka masundan pa ang pagguho. Sobrang kaba po, syempre, akala namin dito sa pwesto namin. O aabot, pero sa awa ng Diyos, hanggang dyan lang naman po siya. Walang nasugatan o namatay sa pagguho. Pero nadali ang side mirror ng isang bus dahil sa pagguho. Pansamantala ring bumigat ang traffic. Gamit ang mga heavy equipment, agad nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng Tuba ng road clearing. Kaya di nagtagal, passable na ang isang lane ng kalsada. May hindi naman maliit na lodo. Wala, kalakating lane, hindi naman this possible ng one way. So, ang ginagawa natin by pagpasok ng sasakyan. Ayon sa mga residente, 2 taon ang nakakaraan, gumuho din ang katabi nitong slope protection. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, lumantad na ang lalaking nanigaw sa grupo ni Jillian Robredo. Sa kanyang paglantad, pinabulaanan niya ang aligasyon. Hati naman ang opinyon ng mga netizen sa paghingi ng tawad ni Baguio Mayor Benjamin Magalong. Ang follow-up sa report ni Charles Limon. Bakit yung sinasara ng public market? Para kay para ng kainin. Huwag mo akong suwit-suwatan ng ganyan! Layuhan ka lang dito! Manigurat kami! Hoy! Hindi kita natatyo! Ganito kainit ang ulo ni Cliff noong Martes. Sa kanyang Facebook account, isang mahinahong Cliff ang lumantad. Hindi raw niya sinigawan o nakaharap si Jillian. Paliwanag niya, nagmamadali siya noon at nakaharang umano ang grupo ni Jillian. Nagpasintabi pa siya sa mga supporters ni VP Lenny pero sinagot daw siya nito. Dito na nagsimula ang tensyon.
Nung araw at oras po na yun, ang kasagutan ko po ay yung supporter. Kasi ganito po ang sinabi sa akin kahapon. Nung sinabi ko po na excuse po, padaan po kasi nagmamadali ako, ang sagot po sa akin ay wala akong pakialam. Ang importante, iboto mo si Leni. Ngayon, ang sagot ko po nung ganun ang sinabi sa akin, ay ganun po ba? Hindi pa po nananalo si Madam Leni, nagiging diktadorya na kayo. Bintang kayo ng bintang na si Marcos ang diktadorya. Hindi pala, kayo pala ang diktadorya. Dagdag pa niya, dinuro-duro daw siya ng supporter ni Leni at saka pinakalma ng mga pulis na nagbabantay. Kaya wala raw siyang dapat ihingi ng tawad dahil ginawa niya lang ang tama. Sa kumalat na video, ang babaeng nasa harap ni Cliff ay si Attorney Kay Balahadia na isang tubong Baguio. Giit ni Attorney Balahadia, hindi niya dinuro si Cliff kundi pinakalma lamang niya ito. Naglabas naman ng statement at humingi ng tawad si Mayor Benjamin Magalong dahil sa insidente. Anya, ang naturang pangyayari ay isolated lamang at hindi sumasalamin sa pag-uugali ng mga taga-Baguio at mga Igorot. Magkakasalungat naman ang reaksyon ng mga netizens sa aksyon ni Mayor Magalong. May ilang natuwa at humanga pero mayroon namang nagsabing walang dapat ihingi ng tawad. Idinaan naman sa Twitter post ni VP Leni ang kanyang pasasalamat at tiniyak na hindi ito makakaapekto sa respeto at pagmamahal niya sa mga taga-Baguio. Ayon naman kay Cliff, hindi dapat mangampanya ang mga politiko sa palengke dahil nakakaabala. Maliban sa grupo ni Jillian, nag-ikot din noon sa Baguio Public Market ang Team Isko Moreno noong Oktubre at si presidential aspirant Manny Pacquiao noong Desyembre 2021. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, ng libong trabaho bubuksan sa New Clark City. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us,
We assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako. Probinsyano ako. Party list. Number 25. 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 Libo-libo ang nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. Inaasahang malaki ang magiging ambag ng New Clark City para ito'y masolusyonan at hindi lang mga taga Central Luzon ang makikinabang, kundi maging ang mga magmumula sa kalapit na rehiyon. Pagbabalita, Randy Guzman. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, umabot sa 310.6 billion pesos ang kabuuang kita ng Cordillera sa taong 2021. The Cordillera economy grew by 7.5% in 2021, ranking third nationwide. In the production side, industry was the fastest growing industry in the region at 16.3%, while services had the biggest contribution to the expansion of the car economy with 3.9 percentage points. Ibig sabihin, ang mga hotel, restaurant, business process outsourcing o BPO at iba pang mga nasa service sector ang may pinakamalaking ambag sa ekonomiya. Bagamat tumaas ang kita noong 2021, mas mababa pa rin ito ng halos 10 bilyong piso sa kinita ng rehiyon noong 2019 na umabot sa 321.7 bilyon pesos. Isinisisi ang pagbagsak ng ekonomiya sa pagsasara ng mga negosyo dahil sa pandemya.
Ayon sa Dolicar, umabot sa 490,000 ang mga nawalan ng trabaho sa rehiyon noong 2021. Pati mga vacancy sa job fair ay bumaba rin. Makikita natin doon sa mga establishment na sumasali noong 2021 is umaabot lang tayo ng hindi katulad nung pre-pandemic, no, na ang vacancies natin dito sa Cordillera is pumapalo ng 10,000 ganun. 10,000, 15,000 ganun yung mga vacancies natin. Umaabot pa nga tayo minsan noong 2018, umabot ang vacancies natin dito sa Cordillera kasama ang overseas ng 25,000. So, ganun siya kalaki pre-pandemic. Pero nung post-pandemic, nung nag-conduct kami ng online job fair nung 2021, is nasa 1,000 lang yung vacancy. So, kita natin yung drop, sobrang baba. Ito raw ang dahilan kaya't marami ang nagtutungo sa ibang lugar gaya ng National Capital Region para maghanap ng trabaho. Para sa Bases Conversion Development Authority, malaki ang magiging ambag ng New Clark City sa job generation. Ang New Clark City na nasa loob ng Clark Special Economic Zone ay may lawak na 9,450 hektar. Ito ang inaasahang pinakabagong sentro ng komersyo, turismo at modernong pamumuhay. So this is Dome City by Paking Bernardo, another local artist. Mayroon ditong mga parke kahalintulad ng Central Park ng New York Freeport, hotel, restaurant at BPOs. For Clark, what we are trying to provide is that additional kind of work, additional jobs. And instead of everybody looking at the capital as a source of jobs, now they have Clark or Central Luzon to look at. They have Clark, they have Subic, they have the New Clark City to say, let's go there. Maraming businesses doon, maraming trabaho doon. Just the airport alone will create additional 150,000 jobs. Nagsisimula na rin silang humikayat ng mga investor na makatutulong sa paglago ng ekonomiya, hindi lamang ng Central Luzon kundi ng buong bansa. Maging ang ilang mga national agency ay lilipat na sa New Clark City. The capital will always be the capital, yung ating Manila and NCR as a whole. But New Clark City is another model where we can show how it can be done better and what can a better quality of life provides to us. So Manila will always be the center of economy, but with there's so much congestion happening, we can somehow attract this overspill of these developments. And if we are able to do that, the country can grow more because we can attract. Isa rin sa pinakasentro ang atraksyon sa New Clark City ay ang world-class sports facilities, gaya ng athletic stadium kung saan ginanap ang SEA Games at ang aquatic center. When we were conceptualizing this project, we wanted a world-class facility wherein Filipinos, both athletes and audience can enjoy. Now, we wanted something unusual, iconic, but not something copy-paste. We don't want to copy from anywhere and just plug it into the Philippines. Ang groundbreaking ceremony ng New Clark City ay isinagawa noong 2016 sa ilalim ng pamumuno ng dating Pangulong Benigno Aquino III. Naisakatuparan naman ito sa ilalim ng Build, Build, Build program ni Pangulong Rodrigo Duterte. Formal nang bubuksan sa publiko ang New Clark City sa April 30. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pag ikaw ba ay kinagat ng aso, ano ang obligasyon ng may-ari ng aso? Meron po tayong Anti-Rabies Law of 2007. At doon sa Anti-Rabies Law, nagkaroon ng implementing rules and regulations. And among them, ang sabi dito, within 24 hours after the biting incident, the owner of the dog shall immediately report the incident to the concerned official. Dito sa atin, doon sa office of the veterinarian or the proper office, the
punong barangay or the other health offices. And ang obligasyon dito ng mga health officers or yung mga responsible officials is to observe, no, or even submit the dog for rabies laboratory examination. Bawal pong ipapatay yung aso muna, no? Ang sabi dito sa rule, the dog should not be killed or euthanized during the observation of 14 days. So titignan nila kung yung rabies meron present doon sa aso or it contaminated yung taong kinagat niya. And dogs who bite persons shall be in a cell or in a pen as required within the observation period. And of course, if the dog dies during the observation period, it is still a requirement na tignan yung rabies content or rabies contamination ng kumagat na aso. Ano naman ang obligasyon ng may-ari ng aso pag ito ay nakagagat? As provided for by this law, ang owner of the dog nakakagat ng tao shall be responsible for the medicines and the injections and other consequential damages of the persons beaten by the dog, no? And of course, pag hindi mo ginawa ito, halimbawa yung pag-report lang sa proper authorities na may nakagat yung aso mo, you are going to pay a fine of 2,000 pesos to 25,000 pesos depending on the nature of the violation. So this is the Anti-Rabies Act of 2007. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Authentic Italian Restaurant magbibigay daw ng bagong panlasa sa turismo ng Baguio. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, darat atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons.
Zara Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang bagong restaurant ang magbibigay daw ng bagong panlasa sa turismo ng Baguio. May kwento po si Ren de Guzman. Handog ng bagong bukas na restaurant sa Gibraltar, Baguio City ang authentic Italian food. Certified and imported ang ingredients gaya ng cheese tub na ito. The priority is the taste. And our priority is for the Baguio people and other na tao dito sa atin na matikman muna nila. Then once na natikman nila, same with our other customers, they will come back 4 times, 3, 5 times, 6 times because na-try na nila. So yun yung gusto natin na makuha nila, na matikman muna nila yung authentic Italian. Then I'm very sure 100% babalik at babalik sila. Maging ang chef ng restaurant, full-blooded Italian. Gulay at seafoods lamang ang ingredients na kanilang binibili dito sa Baguio City at sa iba pang mga karatig probinsya. Ibinibida rin nila ang pinaghalong modern, jungle at Italian na disenyo ng restaurant. Nais daw nilang makatulong sa pagsusulong sa ekonomiya at mabigyan ng ibang flavor ang turismo ng Baguio. So iba yung warm welcome, even yung mga locals dito iba. Kahit saan ka magpunta, tourist destination, they will give you a warm welcome, a sweet smile. So full package ang Baguio City. Formal itong magbubukas sa May 20. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.